our channel. Say hi, Hailey. For today's video, guys, another mukbang videos tayo. And magkaiba sa mga dating minumukbang natin. Kasi ngayon, hindi ulam ang imumukbang natin. So, merienda mukbang tayo, guys. Kung mapapansin nyo, meron kaming palabok, isang tray. And hindi namin ito binili. Ginawa to ng biyanan ko ulit. And ayan, marami tayong iba't ibang klase ng suman, guys. Meron tayong sumang kanin, sumang kamote, sumang kanin. Yung malagkit, kaning malagkit. Meron tayong puto, meron tayong bibingka, meron tayong kutsinta. Ayan, guys. So, gutom na yung kasama ko dito. Gusto niya na kumain. So, let's eat. Yummy. Ayan, guys, oh. Hindi pa to hinalo. Meron kaming extra sauce. Kasi sabi ko wag masyadong damihan yung sauce. Kukuha na lang ako kapag nagkulang. So, I'll remove. This is ayan. yummy. Last ko lang akong kalamansi, guys. Ayan yung kasama ko dyan, no? Sa susunod siguro, papalitan ko na yung ginagamit naming table kapag magmukbang kasi tignan nyo ang liit. So, lumaki na kasi kami ng palaki. Ang sarap talaga ng ginagawa ng biyanan ko, guys. Yummy. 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 Ayan. So, tikman natin yung puto, guys. You Yummy. like puto? No? I want yung egg. Ay, okay. Yummy. Yummy egg. It's smallie. Harap, guys. Yummy. Yum, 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 yum. So, guys, naisipan ko, ito naman yung imukbang. Para hindi lagi purong ulam yung kinakain namin. Kung hindi nyo natatanong kahit ano yan, kahit merienda yan, kahit lutong ulam, alam lutuin ng biyanan ko, kahit ano alam niya lutuin, guys. So, kukuha tayo ng kutsinta. Di ba terno-terno to, guys? Yummy. Sarap. Sarap, guys. And para hindi kami masyadong, para kita nyo, ayan, nilayo ko lang yung camera, guys. So, Yummy. kukuha tayo ng tada! Ano to? Bibingka, guys. So, bibingka yan. Sabi ko lang dito. Ako, sobrang favorite ko yung mga kakanin, guys. Bibingka, kahit ano naman eh. Diba, terno-terno siya dito sa mga pansit gisado, palabok. Yan yung mga puto-puto na yan. Sarap. And dito sa Pampanga, guys, the best magluto na makakanin din yung mga tao dito. Ang sarap ng bibingka. Manamis-namis, pero hindi siya yung nakakasuya. Namiss ko kayang kumain ito. Sarap. Yummy? Lalo na pag sinasabayan mo ng puto. Here you go, Mommy. Hmm. I him. Meron pang quail egg. Yummy. Hmm. Yummy, yum. Si Hailey gusto niya yan eh. Hey, yummy
Ang sarap guys. Mamag ko lang to para nakakita nyo. Nakain ko. Bibingka. Sarap. Sarap guys. Siguro alternate ko no. Ulam ngayon, tapos sa susunod na upload namin, merienda, ganyan. Basta guys, mag-request lang kayo ha, kung meron kayong gustong ipamukbang sa amin. Ayan. Yung ano kasi, yung sarsa, kung makikita nyo, hindi pa siya nahalo. Yung sarsa nandito sa ano, or yung pinaka-sauce, nandito sa ano, sa taas. So, hahaluin pa talaga siya. Yummy! Hindi yummy. Yummy? Yummy. Ang sarap eh. Ito yung gusto ko sa palabok. Ayoko yung masyadong ano, makulay. Pero hindi naman siya malasa. Ito sakto lang, sakto lang. Oh. Yummy, Hailey. I want egg. You like egg? Okay. Yummy. Yummy. I'm tying up my egg. Egg? Hanap daw niya yung egg niya. This Yan, is egg. yummy. Tapos, kain lang tayo ng ito. Guys, ito din yung favorite ko. Yung ano, yung kasaba na suman. Kamote to guys, ayan o. Di ba merong nakaganito yung ano niya, yung balot niya, pero malagkit na rice lang. Or malagkit lang. Ito kasaba. Ito masarap. Favorite ko to. Nung bata ako, ito lagi yung ginagawa sa amin. Gumagawa lagi na ito yung mama ko. Yeah. Pero hindi naman namin ibinibenta sa amin lang. Ang sarap. Oh. Yummy. Nag-ano si Hailey. Guys, kapag mga pasta, kapag merienda, masasama ko si Hailey. Kasi pag ayaw yung minamukbang ko, or hindi niya type, hindi niya ako sasamahan dito sa ano, sa film ko. Lalayasan niya ako. So, okay lang yung Yummy. yummy. Okay lang yung ano, magdumi si Hailey kasi liliguin ko ulit siya mamaya. Actually, naligo na siya kanina eh. Kaso lang, ano, para lang presko siya bago matulog ng gabi. So, ayan. Like, more egg. Okay. Favorite niya kaya egg ni Hailey. Minsan kahit egg lang kumakain siya eh. Sorry. Yummy? Ang daming ano dito guys, ang daming puto. Ayan. So, hindi naman na lahat mauubos yan. Pero wag kayong mag-alala. Kasi sabi ko nga, hanggang gabi kinakain namin yan. Walang nasasayang kapag hindi ko nauubos yung mukbang ko. Kasi hanggang gabi kinakain namin yan. So, yan, nakadalawang balik ako lang. Sarap. Sarap, guys. Are you full? No. No. So, guys, kung may mga request kayong video, kung gusto niyo pa ng mga gantong video na makikita sa channel namin, mga merienda or kahit ano pa, yummy puto. Ayan. Mag-comment lang kayo and lahat yan guys, pinipriority ko na imukbang.
So, yun lang siguro. Ganyan lang kabilis yung pagmumukbang namin, guys. Ayan, nakita nyo? Ang daming nabawas. Punong-puno yan. Dalawa lang kami kumain ni Hailey. And, ayan yung mga puto namin. Ayan. So, yan lang, guys. Maraming salamat sa panonood. Please, pakilike naman tong video kung nagustuhan nyo. Ayan, kumakain pa si Hailey. Say bye-bye na. Bye-bye! Iko-continue ko na lang po yung eat ko. Okay, you can eat na ate. Ayan, thank you guys. Thank you so much po. Maraming salamat sa panonood, guys, ha. Hindi ko na siya patatapusin kumain bago ko i-off to kasi baka abutin tayo ng 30 minutes. So, ayan, uubusin niya na lang yung nasa plato niya, guys, ha. Maraming salamat po. Thank you so much po talaga. Bye! See you in your next mukbang video!